pangalan ng bundok na ito, Jay? Ito na naman po kami aakyat sa bundok. Hindi ko alam ang pangalan. Siguro bundok ng San Gonzalo din ito. At San Gonzalo kami. Poblasyon pa ito na part. Babalik, punta kami doon sa taas. Dito lang ay. Kaya nga, naisip ko dito na tulog ah. Oo. Yan ang akit namin. Oh, yun na. Anakyat na namin yun. Pati yan. Yan yung mountain ng Sabel. Yun ang San Isidro. Oh, kahit saan lang dito, makita mo siya. Oh. Ito na. Dito muna tayo sa kabila. Sige. Diyan na muna tayo. Hindi pa kayo dito. Go! Sige na. Sige, Jay. Dito, Jay. Ano ito? Part ng San Gonzalo o part na ng poblasyon? Part pa ng poblasyon? Poblasyon pa daw. Pero medyo masukal ah. Sukal. Oh. Wow. Sobra. Oh. So dyan kami dumadaan oh. Yung papuntang cross. Yung papuntang cross dyan. Mas maganda. Yeah. Ito yung nasunog na part. Kabutit mo doon sa inyo. Oh. Dyan kami. Oo, dyan. May view deck dyan eh. Yan ang view deck niya. O, dyan.
view deck, oh yun oh. Yung view deck niya oh. Oo. Nakita niyo yan, dyan kami umakyat pa rin. Yan. Yan ang view deck niya. Tapos yung daan. Papunta ng Mount Cruz. Yun. Doon sa Antiquet pa to sa Pasantin. So kung dito ka pala, yan ang view niya. Meron natin sabi. Oh. So this is it. Wow. Yan ang Mount Isabel kung dito ka sa kabila. San Isidro. Yun, San Isidro. So nandoon yung Mount Cruz. Wow. Naninap laga jay. Ha. Gato nga po. Tangan dyan pinpuyin na lang. Kayo na yung may anting na doon eh. Siyang torpang cake. Let's go. Ayaw, sinunod nila to. Daan. Tinod dito yung daan. Ay, talaga palang may daan dyan. Tipul. Luto nyo kasi. Doon. Pupunta kami doon. Yung aakyat na namin yan. Yung taas na yan, aakyat na namin lahat yan.
Sabay ba to? Tao ko, Jaya. Video. Ah. Tagalog. Oh, napuntahan nyo ngayon? Oh, malinaw siya. So, mas malakas yata yun sa kabila eh.
malinis na. Katin natin yung pinakamataas. Kasi ito yung una-una. Lalim na siya. Wow. Uy, ang laki. Bina! Ang laki! Eh! Ang laki niya! Isa lang naman. Wala naman tayong dalang ano. Ihawin natin. Uy, hindi pa siya malakas. Sayang. Sano waterfalls. Kailangan kanina po dito. Pag malakas ang tubig dito, super ganda lang. Ay! Kapag malakas ito, tumutulog-tulog din. Oo, kaya nga eh. Pag malakas sana eh. Pagbalik ko. Mga August. Oops. Saan bang daan natin? Sa gilid? Parang ibang daan to, Jay, ah. Ha? Ha? 1, 2, 3. Video, tapos picture.
Parang may naligo dito. Mas dami yung ano eh.